Hello guys! I'm Consumption and welcome back to my channel. So for today's video ay ang aking pregnancy journey. So, sad to say, nagkaroon ako ng gestational GDM Gestational Diabetes Mellitus. So yun nga yun, nagkakaroon yung mga pregnant ng diabetes dahil sa, ano binabasa ko? Placenta. Wait lang ito yung explanation. Ito yung pinabili sa amin na glucometer. So, mamaya, papaano ko kung paano gamitin yun. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin tong glucometer na to. Ang brand niya is accu-chek. yan yung brand niya. Hindi yan hindi yan sponsor. Wow, sponsor taray. So, about dito sa gestational diabetes, patient self-monitoring, food record, and blood sugar. So, ito nga yung fasting. So, ano tawag ito? Pagka gising mo, kunin kagad ng blood sugar. Then, yun, monitor. Then, after nun, yung after ng breakfast, then after 2 hours, monitor yung sugar. Then, kina-record din. Same din sa lunch and dinner after 2 hours. So, paano nga ba gawin paano ba mag-monitor ng blood sugar? So, ito meron ako. So, I'm on my 7 weeks tuloy. 7 months. 32 weeks. Tama ba? 32 weeks na. And, ngayon, so, medyo, di naman natin mapipigilan dahil mahilig talaga ako sa matamis kahit nung hindi pa ako preggy. Mahilig ako sa matamis, mahilig din sa maalat. So, hindi ko mapigilan yung pagkain ko. So, meron akong diet plan na binigay ng doktora. Ay, ng dietitian sa akin. So, ito yun. Papakita ko sa inyo. So, ito yung accu-chek. Tawag dito, strips. Pero hindi ito sponsor ha. Ayan. Ito yung glucometer. So, ang gagawin natin, first, syempre muna, muna tayo ng kamay. Mag-alcohol or maghugas ng kamay. Kasi bawal ang, saan yun? Ang madumi ang kamay. Kaya lang. So, ang first natin gagawin is maghugas tayo ng kamay or mag-alcohol or mag-sanitize tayo ng kamay natin. So, first gagawin natin is mag-alcohol muna. Yan. Then, after nito is kumuha tayo ng lancet. So, ano ba yung lancet? Ito yung needle. Then,
Ito yung pangtusok, yung ballpen. Yan. So, una muna, buksan natin to. Yan. Bubuksan yan. Pihitin lang. Then, after na to, ipasok natin dito. Then, para matanggal yung nakaano sa needle, yung takip sa needle, ayan. Pihitin, pakaliwa, pakanan, or pakaliwa, pwede din. Then, yung, ayan, nakita niyo parang may uwang. Itatama nyo rin dun sa may uwang dito. Ayun. So, ako is 2.5. Nasa inyo kung 3 or 2. Ako 2.5 para ayos yung pagkakabaon. So, ito naman yung accu-chek strips. Then, ito yung machine, yung glucometer. So, kuha tayo ng isa. Medyo pricey din to eh. Mahal dito. Pero sa Pinas, I hope na mura kasi ang mahal. Hindi ko lang alam. Check ko. And then lalagay ko. Ayan. Then, ito yung strip. Ayan. Ito yung ipapasok no sa loob. Itong may silver. Then, itong may yellow. Yun yung kukuha natin ng pangkuha ng dugo. So, makikita nyo mamaya. So, dapat may blood din para okay. Ayun. Sabi na, okay na. So, gently massage yung ating kamay. Yan. Ang gagawin natin is pinutin natin to. Parang umibiyok pa ako. Then, magiging yellow yan. Kanina kasi black yan. So, pag pinindot to, yellow na. Ibig sabihin, ready na siya. Pwede siyang pantutok. Pantusok. So, hindi ko na lang papakita sa inyo paano ko tinusok. Yan, dito. Tutusukin niya yan dito. Yan. Itong dilaw, nakita nyo, ito yung lalagay natin sa natusukan natin na finger. Tapos may blood na. Yan, nag-red na siya. So, may blood na siya. Dahil cereal lang yung kinain ko. Ayan, 75 yung aking glucose. Aking sugar level. So, kagabi kasi is 164. Ang dami kong nilamon. Pero yan siya, oh. Ang lit lang. Talagang disiplina lang kailangan natin para bumaba. Kung hindi, malalagot tayo. So, paano naman natin kukunin yung karayom? So, ito ang gagawin natin. Ito. Yan, kita nyo. Yan. Tapos, konting push lang para bumaba yung karayom. Yun, kita nyo na. Then, ayan. Lagyan sa tissue. Kasi, baka may matusukan kung saan lang natin lalagay. And then, yun ulit. Yung sa may uwang, tapos yung may uwang din dito, doon natin lalagay. Pasok. Okay na. So, kahit papaano, I'm so glad na nakakabahagi ako sa inyo ng konting kaalaman. Parang si Kuya Kim. About sa journey ng pregnancy. So, till my next vlog ulit, and
sana keep on supporting me, and sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and click the like button and ano ba tawag dun? Kalembang. Thank you. Keep on watching. Bye-bye.